Magandang araw sa atin lahat mga boxing fans. Dito na naman tayo sa another episode ng ating Bad Ratlist Boxing Channel. No? Pag-uusapan natin ngayon itong pagpasok ni Chupimo Lopez sa pound for pound top 10. At itong uh, pagpalag nito, nito ni Lomachenko sa naging desisyon ng mga judges. Yan ang pag-uusapan natin pero bago yan, kung bago ka pa dito sa ating channel, mag-subscribe ka na dahil ito lang ang tanging channel na may kinikilingan at may pinapanigan. Kaya ano pa hinihintay mo? Pindot na! Okay, pag-usapan po natin. No? Pumasok na po. Congratulations po muna. Dito po kay Chupimo Lopez sa napakagandang pinakita niya. Uh, pasok na po sa top pound for pound number. Uh, teka muna, tignan natin. No? Si Chupimo Lopez ay top 10 Pumasok na po. Siyempre, nalaglag na po ang kanyang tinalo na si Basil Lumachenko. Ito po yung bagong pound-for-pound pound ranking. Kaya lang ito po ay World Boxing Network, no? Kaya uh, hinihintay pa po natin yung eh uh, uh, pagbabago ng pound-for-pound uh, pound rating ng Ring Magazine, ESPN at uh, iba pang uh, nagrarank sa pound-for-pound pound natin. So, tignan po natin itong bagong uh, klasifikasyon ng World Boxing Network. Ito po yung kanilang uh, number 10, si Alexander Usyk, ng heavyweight po to. Number 9, like, Terence Crawford. 8, si Gennady Golovkin. Number 7, Basil Lumachenko. Number 6, uh, uh, Manny Pacquiao. Number 5, uh, Errol Spence. Number 4, Naoya Inouye. At number 3 na si Chopimo Lopez. Number 2 si Tyson Fury. At number 1 pa rin si Canelo Alvarez. Yan po ang bagong kwalifikasyon o klasifikasyon ng uh, World Boxing Network. Sila po yung unang nagbago ng kanilang pound for pound list. Madali lang siguro yung editor lang nito sa sa kinikilala po kasi nating uh, Bible of uh, Boxing, itong Ring Magazine, na kinikilala ng lahat, no? Na ito po yung otoridad pagdating sa pound for pound. Eh, pinagdidebatihan pa po yan, no? Kung, kung ano ang... Uh, pero, chak na chak natin na yan si Chupimo Lopez dahil siya lang po ang uh, kasalukuyang uh, undisputed champion. Ay, imposibleng hindi pumasok yan sa pound for pound top 10 no sa pandagdigang uh, classification mythical uh, pound for pound na kinaklasify nitong uh, ring magazine okay uh, bago tayo pumunta sa isa pa natin topic marami nagtatanong ano raw botong pound for pound no ito po ay uh, mythical na ano no parang parang kumbaga sa NBA meron tayong tinatawag na mythical five no dinedetermine po to ng ano nang uh, may judges po so depende po to kunwari po sa PBA uh, ang nagdedetermine ng uh, ng uh, mythical 5 uh, rookie of the year at uh, saka yung MVP ay yung media yung mga panel sports casters at gayon din yung meron pa rin yata yung management na nagpapatak o yung uh, commissioner yung sa pamunuan. Ganon din po dito, no? Kanya-kanya po to. May mga tinatawag na judges. Siyempre, iba't ibang organisasyon, iba-iba pong panel yan, no? So, ito po ay wala po talagang, ano, no? Championship dito, no? Ito po ay sinagawa dahil alam naman natin ang pinakasikat noon na division sa boxing ay yung uh, heavyweight division, no? Bago tong era nila Manny Pacquiao at Uh, Floyd Mayweather. Ang pinakasikat po talaga na lagi mula nung nagsimula tong boxing, yung heavyweight division. Para po magkaroon naman ng chance, magkaroon po ng mga tinatawag nating superstar dito sa lower weight levels, ay naimbento po nila itong uh, pagbibigay ng pound for pound rating. No? So exclusive sana to para sa mga lower weights sa ibaba ng heavyweight nung pasimula. Kasi nga po, uh, heavyweight lang yung kinikilala talaga ng lahat, no, ng uh, sa sporting worlds na uh, pinaka-champion pagdating sa boxing. So sa pamamagitan nitong pound for pound, nagkakaroon kahit papano ng equal level play uh, yung nang pagkilala. So bukod sa mga heavyweight champion na traditionally ay sila po yung uh, pinakasikat sa larangan ng uh, boxing. Mula noong ako ay nabuhay hanggang sa panahon nila Manny ni Pacquiao. Sa totoo lang po, ganun po katindi yung panahon ni Pacquiao at Floyd Mayweather dahil yun lang ang tanging panahon na nakasingit no sa uh, pagiging uh boxing yung boxing superstar dam ng mga uh, lower weights. O isama na natin yung mula sa panahon ni De La Hoya dahil uh, before that at mukhang nagbabalik na naman ngayon uli ay panay heavyweight po yung sikat sa boxing. Kaya po inimbento yung uh, mythical na pound for pound list na yan. Okay? So punta na po tayo rito sa ating ano, yung mga butil kaalaman lang yan para nadadagdagan po yung kalaman natin sa boxing. Punta na po tayo rito sa sa sinabi ni Basil Lomachenko. no? Nagsalita na ano, po si Basil Lumas sa kanyang sinapit na natanggalan siya ng lahat ng kanyang corona. Alam nyo po, 2014 pa, ay uh, hindi na po sanay na mawala ng corona itong si Basilio Lumachenko. Ilang taon na po siya na unti-unti niyang inipon yung iba't ibang corona sa kanyang belt. At pagkatapos, sa isang labanan lang ay kinuha sinungkit lahat ito ni Chopimo Lopez no kaya po yan, yan yung yan yung pagpapatunay, yung yung swerte ni Chopimo Lopez na po no yung mga taong maangas na merong ibubuga. <laughs> Mahirap naman yung maangas ka lang so, wala ka na may ibubuga. Yung nabibiyayaan din yung mga taong may tiyaga at uh, yung talagang walang pili-pili no. Sana ito na po yung era, yung panibagong era ni Chopimo Lopez na maglaban-laban na po no yung yung totoong lahat ng may corona, maglaban-laban na. Sana ito na po yung panibagong era sa boxing na kung, saan hindi po nag-iwasan, kung saan hindi po nag-cherry nag pick. Sana matapos na po yung panahon no, na binulabog tayo ng uh, katulad ng uh, Floyd ng isang Floyd Mayweather na wala nang ginawa kundi mangwais no sa panahon ng boxing. Okay, sana bumalik yung panahon na kung saan ma masaksiyan natin katulad nung ako ay uh, lumalaking manonood no kaya ako ano ko? Eh, proud na proud po ako ako po by experience no sa aking pagiging boxing fan kaya po ako ngayon ay vlogger ng boxing experience po to lahat mula sa mga pinanood ko kung ano po yung pinagbatayan ko kung bakit po ako ako asar sa mga katulad ni Floyd Mayweather dahil nasaksihan ko po yung yung tinatawag noon na Four Kings, nasaksihan ko po nung ako ay lumalaki, pinanunood ko po ang mga laban nila Tommy Hearns, Roberto Duran, Sugar Ray Leonard at Marvelous Marvin Hagler. Na kung saan itong apat na to eh, hindi nag-iwasan kung saan itong apat na to ay naglaban-laban no para mapatunayan kung sino talaga ang kings ng boxing. Pero naglahu naglaho po lahat yan eh nung panahon ni Mayweather na lahat ng lahat ng boksingero ay naglalaga ng kanlang mga zero loss. So sana mabalik na rin po yung dati ah uh, panahon, yung panahon nga po na hindi po iniintindi kung ikaw ba'y may talo o panalo ang iniintindi, ano yung kaya mong gawin sa itaas ng ring. So yan po yung inexpect natin na manunong balik dito sa panahon na to ni Chupimo Lopez. Okay. okay. Okay, ano po yung sinabi ni Basil Lomachenko no dito po sa sinapit niya sa pa, sa mga judges. Alam po ninyo, ah uh, ito sinabi ni Lomachenko. Eh, no. Maybe he won one to two rounds somewhere. But in the second half I turned on. Basically I believe that I took the other half. So ito po kasi yung taktika na sinasabi ni Basil Lomachenko. Eh, no. Kung papansinin po rin natin, Talagang ibang-iba yung pinakita niya no? mula oh, first round hanggang sixth round at nagbago lang to nung 7 uh, hanggang 12 rounds no. Pero yun nga yung problema ron. Paano mo masisiguro na makukuha mo lahat yung yung uh, yung 7 uh, to 12 round no. Kaya ka nagpabaya. Actually hindi naman siya nagpabaya. Taktika niya talaga yun na mag muna sa suntok, e eh, prostrate itong si uh, Chopimo Lopez. Ang, ang point lang dito, wag mong uh, sisihin yung judges kung, kung nakita mo, marami na nagsasabi, di ba pinaboran si Chopimo Lopez ng judges dahil nga doon sa 119-109. Yung judges na yun na uh, ang tanging isang round lang ang ibinigay dito kay Basil Lomachenko, no? Hindi ko rin maintindihan 'yon. Pero alam ko na 'yung naganap, di ba? Alam ko na 'yung naganap doon sa isang judge na 'yon. Pero hindi mo pwedeng sisihin o iasa sa 'yung uh, kwenta, di ba? Dapat kung gusto mong manalo sa laban, eh gawin mo lahat round per round. Kasi hindi mo naman matitiyak na ibibigay ko 'tong first to six round kukunin ko tong 7 to 12 rounds. Wala namang makakatiyak na ganun eh. Bakit mo hinayaan na nung 7 to 12 rounds ka lang, uh, ginamitan si Chupimo Lopez ng mga mabibilis mong suntok, eh actually, tinatamaan naman si Lopez nung second half ng laban, no? Okay. Ah, uh, marami tuloy nagtatanong, kung ginawa siguro, ito yung mga biglang tingin, eh. Kung, big, kung ginawa ba ni Chopi uh, ni Basil Lumachenko yung ginawa niya ng second half ng laban sa simula pa lang ay eh, posibilidad ba na matalo niya si Chopimo Lopez eh sa kwenta ko po talo pa rin si Basil Lumachenko di ba kahit na ginawa niya yun mula nung uh, first round ginawa niya na yun bakit po Ito po kasi yung inaakala kung gagawin niya, no? Dadaanin niya sa bilis, dadaanin niya sa maraming suntok. Yung sinasabi ko noon, na kaya mananalo si Lopez dahil sa knockout, kung ganyan yung taktika niya, yung second half, bakit mananakout siya ni Lopez? Kasi marirealize ni Lopez, sa una, nakita niyo yung mga simula ng 7, 8, 9, 10, na bigla si Lopez, eh, panay -tama siya, yung gulang ni Lomachenko lumabas na uh, ilang beses na ng headbutt. Gulang yun. Yung sinasabi ng iba na hindi sinasadya, eh sa tingin ko, sa tagal na ng panulood ko sa boxing, pwedeng mag-appear na hindi sinasadya yun. Pero, yung, yung mukhang hindi sinasadya, panggugulang na tawag doon. No? Kasi, alam mo na yun eh, pag inuna mo yung ulo kaysa sa kamao mo, may tendency talagang tumama yung yung ulo mo sa mukha ng kalaban lalo na payuko ka lalo na kung alam mo na mas matangkad sa yung kalaban e, hindi po natin sinasabi na sinadya yun ni Lumachenko hindi ko po sinasabi na sinadya niya yun inaakusahan ko si Lumachenko na sinadya niya yun talagang talagang ganun po yun gulangan po yung boxing hindi naman po ano yan hindi po yan na uh, simpleng Uh, akala lang natin, nagkataon. Hindi po nagkakataon yan. Okay. Sa madaling salita, kung pinakita ba ni Loma yung una pa lang, yung ginawa niya ng second half, bakit matatalo pa rin siya kay Lopez? Kasi marirealize ni Lopez na kahit na anong patama sa kanya ni Lomachenko, kahit na karami, hindi siya tatalaban ng suntok ni Lomachenko. Natanging ang ipapanalo lang ni Lomachenko sa kanya yung maraming suntok. Di ba? Oh, Na-realize siya ni Lopez eh. At nung round number 12, panalo si Lopez noon. Nakarecover na siya sa pagkabigla. Kasi bigla nagbago ng taktika si Loma nabigla si Lopez, hindi niya na inaasahan, nasanay na siya na mula first round nang 6th round. Halos hindi sumusuntok si Loma eh. Pagdating ng 7 rounds, pinaulan na siya ng suntok. Eh pero pagdating ng round 11 at round 12, na nakarecover na si Lopez sa kanyang pagkabigla, yun po yun eh. Yun yung sinasabi ko na yun yung na yung panahon. Kung sinimulan man niya ng first round, first four rounds, mabibigla si Lopez, ang bilis pala nito. Pagdating na ng round number 5 to 12, kung abot pa ng 12, marirealize siya ni Lopez na hindi siya kayang Uh, pabagsakin ng mga suntok ni Loma. Kung hindi, pupuntusan lang siya ng pupuntusan. Kaya ang gagawin ni Lopez, makikipagsabayan na. Diba? At tatama at tatama si Lopez, kahit pa isa-isa. Yung pa isa-isa na yun, yun yung makakapagpabagsak dito kay Lumachenko. Pero hindi nga naganap. Ang, ang sa atin lang, sinasagot lang natin yung espekulasyon kung papaano, kung si Lumachenko ay ginawa niya agad yung ginawa niya na second half. Ang uh, total, nagsasabihan uh, rin lang tayo, kung ginawa ni Lumachenko yun, talo pa rin siya kay Lopez by knockout. Yan po ang ating uh, paglilingkod sa inyo ngayon. Hanggang sa muli natin pagkikita. Dito pa rin sa inyong paboritong boxing tambayan, Bad Aratelis po.